So this is my other recipe. This time guys, may dalawang ingredients akong na-add dito, ang cold butter and ang brown sugar. Dahil sa original na recipe ko is just only white sugar and vegetable oil, but this time guys, I add brown sugar and I add butter and vegetable oil. So ito ang diferensya sa ating recipe. Dalawang portion ng banana bread ang ating na-mix dito. Pag ako'y gumagawa ng banana bread guys, I want to make sure na dalawang pan ang gagawin ko. So, ang wet or ang liquid na nilagay dito is mashed bananas. And then, meron tayong eggs, yogurt, and vegetable oil. Dahil sa cold butter ang nilagay natin dito at ating na-slice, so ayan siya. Makita mo yung mga chunks guys, butter yan siya. Don't worry, mamelt yan siya pag iluto natin. Alam niyo, ito ang pinakaluma ko na lutuan ng banana bread. Siguro nakagawa na siya ng 200 banana bread. Can you believe that? Ganyan siya kaluma guys. So dahil sa favorito namin ang banana bread, ganyan siya kadami na naluto nito. So ito siya is very thick. Siguro mga mga 15 years old na siguro ito, or no, siguro mga 12 years old na pan na to. Ayan siya, ganyan siya kaluma guys. And gustong gusto ko talaga siya dahil makapal. I don't know, for some reason, if magluto ako ng banana bread, ito ang favorito ko na lutuan. I have a lot of mga pans, pero dito talaga I end up with this pan na napakapangit pa niya. Pero huwag kayong mag-alala guys, masarap ang resulta sa pan na to. Kaya siya ang favorito ko. If you add cold butter and then you just cut it and then add to your ingredients, ganyan ang resulta niya guys. Makita mo siya na hindi siya nagmelt, mga chunks lang siya until maluto natin siya and of course ma-melt, diba? Sa mukha pa lang ng ating banana bread guys, super sarap na siya. I can smell it. Hindi na ako makahintay guys. Mag-tea tayo guys. Halika kayo, kain tayo. Here sa taas guys, dahil nag-edit ako, and of course, pag mag-edit tayo, kailangan natin ang snacks.
Nandito tayo ngayon sa taas guys dahil yung mga anak ko gusto sila sa baba dahil kumakain sila. So yan. Dito tayo sa editing room / game room / TV area and storage. Yan guys, ito ang ating banana bread. So look at that. Banana bread is soft too. It is so soft guys. Oh, this is the best banana bread. Hi, good afternoon. Welcome back to my channel. This is Jennifer. So ngayong hapon, i-share ko sa inyo ang aking snacks. Panay na lang share ako ng mga pagkain, di ba? Well, ito ang banana bread. Marami akong na-upload. Siguro maraming na-upload. Siguro naka-upload ako ng mga 3 or 4 banana bread na mga snacks ko ganun. Or yung how to bake banana bread. But this banana bread guys is different. This banana bread ay may mix siya ng brown sugar and white sugar. May mixed siya ng butter and vegetable oil. So ayan siya, tikman niyo guys. And this banana bread is my sour cream din siya. So ito ang pangalawang recipe ko sa aking banana bread. So it's just a little slight difference. Pero ito is masarap siya dahil, well, masarap naman talaga lahat. Ito siya is medyo more softer siya dahil butter ang nilagay natin. Or siguro guys, sa mga pagluto is, the more na lower ang temperature niya, the more na softer ang resulta ng mga bread niyo. Ito ang pinakamasarap na banana bread ko. Na-miss ko na talaga ito siya guys. Oh, very soft. Very soft siya. Oh gosh. So ito na siguro ang aking hapunan dahil nag-i-edit ako ngayon dito. And yung mga anak ko nasa baba. So ito na ang ating hapunan dahil 5:30 na, 5:28 actually, yeah. 5:30 na and then malapit lang dinner, di ba? So ito ng ating hapunan ngayon plus tea. So wala nang problema si mami hindi na magluto dahil itong mga anak ko guys virtual learning lang sila. After 2:30, 3 o'clock, baba na sila doon. Wala pa yung breakfast ha, wala pa yung lunch. Hindi kasi yan sila kumakain ng breakfast, hindi rin kumakain ng lunch. So after sa school nila talaga, bumababa na sila doon, nakaprepare na yung mga pagkain. So, meron din silang banana bread. Sabi ng isa, oh my gosh, napadami ang kain niya dahil si banana bread din. Ito ang ating banana bread. Very fluffy siya guys. Oh, very fluffy siya. Iba ang texture niya sa isa kong banana bread. So, sa texture naman guys, it depends kung softer, kung lower temperature siya or mataas ang temperature. Sa temperature ko sa aking banana ngayon is 360 for 50 minutes.
And then I move it down to 325 for another 15 minutes. So itong ating banana bread. Sarap. Very yummy. Ito ang breakfast ni Daddy kanina. Oh, so good. This tea is Taylor of Harrogate tea. So ayan, masarap siya guys. And well, talagang masarap ang ating banana bread. Wow, very sarap. Thank you for watching. This is Jennifer. Please subscribe, like, and smash that notification bell. Thank you. It's really a good banana bread. Bye.